Hi! Fans ka ba ng Batang Drummers? Well, dito kay Hilbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara!
Ulitin natin ha. Hello mga Manoy, hello mga Manay. Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay araw po ng Biyernes. Simbang Baklaran po. Ay, Simbang Baklaran. Simbang Quiapo. Ayan. Bray, huwag kang malikot. Nagsha-shoutout tayo rito. Ayan. So, ang petsa ngayon ay March 12. Bali, isang buwan na lang po. At birthday na ng ating kadrummer na si Rian Morales. Yan. Ang birthday po ni Rian ay sa April 12. Yan. Itong darating na 12 ng Abril. So, meron tayong mga shoutout mga manay. Unahin po na natin. So, simulan natin. Sabi ni Ma'am Patricia Dublin,
Super bait talaga ni Rian, araw-araw lagi nasa kalsada. Hi po Sir Val, thank you po sa tulong at guide mo kay Rian. Shoutout po kay Bry. Bry, shoutout daw sa'yo. Shoutout daw sa'yo, sabi ni Ma'am Patricia. Okay, next. Sabi ni Ma'am Maura Estadillo, wow, galing naman. Salamat Sir Hilbal. Ingat kayong lahat. Salamat sa sponsor ni Rian, lalo na sa ninang niyang si Julie. Yan, si Ma'am Julie Martinez. Okay, maraming salamat po. Okay, maraming salamat din po sa iyo, Ma'am Maura Estadillo. Hindi natin alam kung taga saan si Ma'am Maura Estadillo. Okay, next. Right, tumigil ka nga. Ang kulit. Sabi naman ni Ma'am Adele Aquino, si Ma'am Edelita Galapon po ito. Nagpalit po siya ng name. Lahat sila magaling. Shoutout po sa inyong lahat. Ayan, maraming salamat po, Ma'am Adele Aquino. Bray, tumigil ka nga. Ang kulit mo eh. Next. Sabi naman ni Ma'am Alexia Monix, good evening Sir Herbal, galing ni Rian at saka Kuya Russell at Gerald. Mabait talaga ang father nila. God bless, galing ng family Morales. Yan. Shoutout po sa lahat. Shoutout din po sa iyo, Ma'am Alexa Monix. Yan. Thank you po. Si Bray talagang kulit. Wait lang, Bray. Yan. Next. Sabi naman ni Ma'am Nene si Nene Dela is si Ma'am Julie Dela Martinez po to. Wow, maraming salamat sa tugtog ng aking request. Yan. Kasi nag-request siya nung Mindanao. Maraming salamat. God bless. Yan. God bless din po. God bless din po Ma'am Nene Dela or si Ma'am Julie Martinez. Okay, next. Sabi naman ni Ma'am Villegas Ani, yehe! Nakita ko din sila sa personal, Sir Hilpal. So cute ni Rian. Ang ganda talaga ng boses niya. Nangingibabaw. Dinig ko hanggang dito sa 32nd floor. Uy, ang taas nun ha. 32nd floor ng condo. Kaya bumaba ako para makita siya. Ingat ka lagi, Rian. God bless po sa family Morales. Yan. Maraming salamat po. And congratulations po, Ma'am Villegas Ani. At nakita mo na ang iyong idol na si Ka-drummer Rian. Yan. Thank you ha. Maraming salamat. At tuloy-tuloy lang po ang ating suporta kay Rian Morales channel. Yan. Official. Okay? So next. Sabi naman po ni Ma'am Josie Villaflor, habang tumatagal, lalong gumaganda ang boses ni Rian. Ingat lagi sa gigs nyo. Shoutout po sa iyo, Sir Hill. Yan. Maraming salamat po, Ma'am Josie Villaflor, sa inyo pa-shoutout sa akin. Thank you. Next. So, hanggang dyan lang po yung ating pa-shoutout po, mga manay. At muli po, inaanyayahan ko yung lahat na gusto sumali sa ating pa-entry doon sa ating ipamimigay na giveaways na printed polo shirt. Kung gusto niyo pong sumali sa ating pag-giveaways, 20 pieces po yan. Wala po kayong ibang gagawin kundi panoorin lang yung video na ipinost ko. Makikita niyo po yung video doon sa aking community, nandun po yung link. Sagutan niyo lang po yung 3 katanungan at meron na po kayong entry. I-comment niyo lang po doon sa comment section ng video na aking in-upload at meron na po kayong entry niyan. So, malapit na po kasi almost 1,000 na lang po yung kulang para ma-reach ko yung 20,000 subscribers. So, so mga gusto pang sumali, pwede pa po yan. I-comment nyo lang yung 3 sagot sa katanungan ko at meron na po kayong entry sa ating giveaways na printed polo shirt. Yan. Magandang klase po yung printed polo shirt na ating ipamimigay. At bukod doon, meron din po mga special prizes na ipagkakaloob ang ating sponsor na si Ma'am Oday 2524. Yan. Okay? So, supportan po natin mga manay ang channel ni Rian Morales Official. Meron na po siyang 1,193 subscriber. At ang kanyang watch hour ay meron na po siyang 3,380. So, kulang na lang po siya ng 320 para ma-reach niya po yung 620 pala. 620 I mean.
ang kailangan niya para ma-reach niya po yung 4,000 hours. So, supportan po natin Rian Morales Official. And then, sabay nyo na rin po, Oday 2524 mga manay. Siya po yung aking sponsor dito sa aking pag-giveaways na polo shirt. Supportan din po natin ang channel ni Uday 2524. At pag-graduate na rin po natin siya sa level 6 kasi ngayon meron na po siyang 522. So, kulang na lang siya ng mga mga 78 para maka 600 man lang siya. Pag-graduate na natin mga manay, si Oday 2524. Okay? So, maraming salamat po. Muli, ito po si Hill at itong Hillval Channel. Laging nagsasabi na may pagpalain ang bawat isa sa atin ng ating pumay kapal, bigyan ng kalakasan ng ating mga katawan at kaisipan, at ilayo ang bawat isa sa atin sa ano pa mang kapahamakan. Yan. Bigyan ng pagpapala at pangangailangan sa araw-araw. Maraming salamat po. God bless you and Diyos mabalos. Umalis na si Bray. Bray! Come! Bray! Come! Dali. Para makita ka ng ating mga yung mga fans mo. May fans na rin to. Ayun si Bray. Hello! Bye-bye! Just the way I like. Maybe I could waste my time